Sama-sama. Sama-sama. Parang may ilang ang kakainin eh. Si Alice. Ano ba yan? Nag-aayos pa. Hindi ko ng tao. Ay, yung plato po. Ay, saan siya po kayo ng plato? Sis Rob Padilla, pwede doon. Meron na, meron. Ito, saan nyo siya ilagay? Sandali lang, yung ano ha? Nag-aayos pa. May space kasi. Kagulo na, kagulo. Yan ay nahulog ha. Nahulog yan. Alright. Sa Filipino community. Sa little Ashirin ako dahil. Doon ka sa mas malaki. Kasi naiwan pa siya. Makapangyarihan, Diyos, Amang sa langit, kami nagpapasalamat sa lahat ng biyaya namin natanggap. Patuloy mo kaming bayayaan sa aming pang-araw-araw na buhay. Ilayo mo kami sa lahat ng kapahamakan. Ang mga pagkain nawa ito ay magbibigay sa amin ng lakas upang kami patuloy na maglingkod sa iyo sa pamagitan ng aming kapwa. Inaalala din namin sa mga pagkain ito ang aming kapatid na ngayon walang makain at naghihirap. Ito iniling namin, Panginoon, sa pamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Atak! Atak! Dito po siya pinanganak. Dito po siya pinanganak. Lani. Bumalik.